Danchel, and welcome back po sa aking channel. So for today's video guys, I'm going to show you on how to make crispy hot dog and steak. So kung baguhan pa lang kayo sa channel ko, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-update po kayo sa ating mga susunod na mga videos. So without further ado, just keep on watching. The first thing that I have to do is babalatan lang natin yung ating hotdog. At sa napapansin nyo po mga ka-Danchel, Virginia po yung binili ko dahil ito po yung pinaka-the best na panlasa na hotdog at ito rin po yung paborito ng mga bata. So next mga ka-Danchel, hahatiin lang po natin. Ang purpose po dyan ay dagdag kita na rin once tayo po ay magnenegosyo. So ngayon mga ka-Danchel, i-wrap lang po natin with the use of our lumpia wrapper. And sa dulo nito, lagyan lang natin ng itlog. So it's time to slice again. At para sa mga mamsis dyan, pag matry mo tong recipe na to, talagang gaganahan at gaganahan talaga yung ating mga kids. Dahil nga, basta hotdog, Virginia. At para sa mga baguhan dyan, sa recipe na ito, just keep on watching!